Yes, sir. Okay, good morning everyone. Morning, magsimula po tayo. Okay everyone, welcome sa kauna-unahang Kapihan sa Pantalan. Ito ay hopefully magiging isang regular na media forum kung saan pwede nating palakayin yung mga issue sa pork industry and surrounding areas. So before we start, I'd like to acknowledge the presence of our speakers and leaders from the industry. So we have Dane Ros Santos and Romel Kalagim from the Alliance of Concerned Truck Owners and Organizations. We have Mr. Roger Torres from SIDA, the Container Depot Alliance of the Philippines. We have Mr. Patrick Ronas from the Association of International Shipping Lines, or AISL. We also have Attorney Max Cruz, also from ASL, and Mr. Jofort Fortajada, Port Manager for the Philippine Ports Authority. We also have the SVP of ICTSI, the International Container Terminal Services Incorporation, Mr. Christian Gonzalez, who just stepped out for a bit. And of course, we have with us today, Mayor Isko Moreno from the City of Manila. We'll also have with us Anti-Red Tape Authority Director General Jeremiah Belica. Maya-maya, kahabol siya. Okay, so, ayan, ang ating pag-uusapan ngayon ay yung ease of doing business or baka yung unease of doing business sa mga pantalan. Bakit mahalagang pag-usapan yun? Well, alam naman natin, laging sinasabi na yung Pilipinas ay the next new investment destination. Parang dapat nag-i-invest ang mga international businesses sa Pilipinas. Pero sa ranking ng World Bank noong 2018, ang Pilipinas ang isa sa mga pinakamahirap pagsimula ng negosyo sa buong mundo. Isa tayo sa mga pinakamababang bansa dun sa kanilang ranking. In fact, karamihan ng mga bansa na mas mababa sa atin, Yemen, Eritrea, usually mga lugar na nagdaan sa gera o sa civil war. So imagine tayo isa sa mga pinakamahirap pagsimula ng negosyo and we didn't even have civil war, di ba? So, ayun, nandito tayo para alamin kung ano yung mga hamon na hinaharap ng trucking, ng shipping industry, ng iba't iba pang industriya sa Pantalan, at kung ano ba yung maitutulong ng gobyerno para matugunan ito. So, to start things off, pakinggan natin si Dane Ros Santos ng Alliance of Concerned Truck Owners and Organizations. Yeah, good morning. Maraming magandang umaga sa ating lahat, sa ating mga bisita. Ease of doing business sa sektor ng truckers. Isa lang ang masasabi namin dyan, talo. Bago ka makapagsimula ng isang maliit na negosyo sa pier bilang trucker, kung magsisimula ka sa 3 unit, ito po ay uutangin mo. Talo po agad kami ng 2.6 million within 3 months. Sa mga papanong mga pamamaraan. Unang-una, mga regulators pa lang sa aming sektor ay umaabot na ng 22 regulators
sa amin pa lang. So may kanya-kanya silang regulasyon. Umpisahan lang natin doon sa paano kami makakapagsimula ng napakagaan sa hanap buhay namin. Una, barangay clearance. Meron kaming talo sa pera, oras, at papeles. Number one, ang barangay, bago ka makakuha ng barangay clearance para sa maliit mong hanap buhay, ikaw ay gagastos ng 1,000. At ito ay hihintayin mo sa 1 hanggang 2 araw. LGUs, Mayor's Permit. Ang LGU, Mayor's Permit, ay kinukuha namin ito para makasunod kami doon sa mga susunod pang hakbang ng gobyerno. Ang Mayor's Permit ay nagre-require ng napakaraming requirements bago kami bigyan ng Mayor's Permit ng kanya-kanyang municipal. So, yung pagkakataon na yon, kami po ay gagastos ng 30 to 40,000 para makakuha ng Mayor's Permit. At ito po ay hihintayin namin sa 1 hanggang 2 buwan bago ito matapos. Pagkatapos ito ay tatakbo kami sa DTI. Kami po ay gagastos ng 3 hanggang 5,000. Sa SEC naman po, kung kami ay korporasyon, gagastos po kami ng 30,000 at ito po ay hihintayin namin 1, 2, 3 buwan. So talo na naman kami sa pera at talo kami sa oras. At paulit-ulit na papeles na hinihingi para po kami ay magkaroon ng SEC. LTO, pag magre-rehistro kami ng truck, kami po ay hihingan ulit ng kung ano-anong mga papeles para po kami ay makapagparehistro. Kami po ay nagbabayad ng sa isang taon ng 20,000 per unit kung tayo po ay tumatakbo sa industriya ng trucking at kung tayo po ay may 3 units, tayo po ay gagastos pa lang sa LTO ng 60,000 plus. LTFRB. Ang LTFRB po, ito po ay isang sangay ng gobyerno na kami po ay na-regulate at pilit na ipinagpapasa ulit ng kanya-kanya nilang mga kailangang mga dokumento. Kami po ay gumagastos ng 11,000 sa regular na proseso ng LTFRB at ito po ay nagtatagal ng 1 hanggang 2 taon. Kung kayo naman po ay gusto nang bumiyahe, bigay naman po ng PA o Provincial Authority ang LTFRB habang iniintay ang desisyon ng isang prangkisa para sa isang trucker para makatakbo. Bibigyan po kami ng Provincial Authority. Ito po ay nagtatagal ng 1 buwan. Kaya po, every month po ay paulit-ulit namin nire-renew ito para makapaghanap buhay po. Ito po ay nagkakahalaga ng 1,000 to 1,500 pesos. So, kung sa 2 taon, 24,000 na kahit agad, ang nagagastos namin para sa PA lamang. Kung kayo naman po ay bumabiyahe sa PESA, ang PESA requirements po ay desisyon ng LTFRB para po tayo ay maging accredited ng PESA zone. So, para makabiyahe tayo sa mga PESA. So, kung meron kang kliyenteng PESA, bago ka makabiyahe sa PESA zone, ikaw ay maghihintay ng 1 hanggang 2 taon para mo ma-serve yung client mo na bumabiyahe o gumagamit ng PESA. So, kung 1 taon at 2 taon kang maghihintay, talo ka na naman ng malaking kapital para ikaw ay makapagpatuloy sa hanap buhay mo. MMDA, hindi lang naman kami natatalo sa pera. Natatalo rin kami sa oras, sa delay sa kalsada, at syempre sa pangungoto. May kanya-kanyang dahilan kung bakit kami inuhuli. Minsan, uhulihin ka dahil ang sabi nila, ang driver mo mahaba buhok, pero walang kahit anong violation. Simple yun. Hindi gwapo. Sabi nga ni Orme, hindi gwapo. So, doon pa lang sa delay na yon, kami ay naaantala sa pagpapadala ng goods sa bawat bodega namin pagdideliveran. DPWH. Ang DPWH po
ay nagpapatupad ng overweight. Hindi ko po alam kung ano ang issue nila sa 13.5, ang issue nila sa gross vehicle weight. Simpleng usapin sa amin at ilang beses na rin naman namin ipinakipag-usap. BOC, ang sabi nila, basta yan ay bayad ng duties and taxes. Ang container na yan ay illegal na makakalabas. So paglabas mo, ulihin ka ng DPWH. Asan po ang legal doon? Yung bigat po ng container na pinayagan ng BOC ay pinagbabawal ng DPWH. Yan po yung sinasabi naming sangay-sangay na nagkokontra ang regulasyon ng bawat sangay ng gobyerno nakakasakop sa amin. Si BOC, okay. Paglabas mo si DPWH, bawal. Hindi ko alam sa nila kinumpute yung 13.5 at yung gross vehicle weight. Bakit sa amin na naman yung burden ay napunta? LGUs. Ang LGUs ay may pinatutupad na pass-through. Sa pass-through, may kanya-kanya silang sticker. Ang sticker na yon at yung permit na yon ay binabayaran din namin sa kanila. 1,000 per unit, 500 pesos for the sticker. Alam niyo po, kung bubunuin namin ng sticker ng aming windshield, wala na po kaming makikita sa kakalsadahan. Kasi po lahat po ng dadaanan naming lungsod ay nire-required kami na magkabit ng kanilang sticker. At sumunod sa iba-iba nilang oras ng trackpad. Example lang po, kung labas mo sa pier, lumabas ka sa pier na tapos na ang trackpad sa Maynila at papunta ka ng Alabang. Umabot ka sa Alabang na ibang trackpad hours nila, inabot mo sila. So, paano? Huli na naman kami. And yung pag-i-issue ng mga sticker at pass-through, di ba po ba't sabi ng DILG ay hindi naman dapat? Okay. Ang mga kanya-kanya ng enforcer sa mga kanya-kanyang cities, meron din po silang mga kanya-kanyang city ordinance na akala namin na parehas lang na dinikitan kami sa Maynila, pero pagdating namin sa isang certain lugar, driving without license ang aming mga driver. Paano po namin gagawin yon? Paano mo i-accredit yung TVR ni city ni ganito na sa city ni ganito? So, burden na naman sa amin at pagpapahirap. Katulad, katatanong ko lang kay Yorme. Yorme, yun po bang permit to travel natin sa Maynila na dos every month ang babayaran? Ang tanong sa akin ni Yorme, asan yan? Asan yan? So wala. Yorme, wala po yun. At sa kanina pong umaga ay may nag-text po sa aking miyembro. Boss, tuloy pa ba ang implementasyon ng permit to travel sa Maynila? Inuhuli daw po siya sa Bansados at hinihingan siya ng permit. Ang totoo po niyan ay meron po kaming mga permit na proseso na at ito po ay aming itinatabi hanggang na-confirm po namin kay Mayor, kay Yorme, na hindi po pala implementado itong batas na ito. Yung pong driver na naman ay makikipagtalo sa enforcer, kapag pong mga operator ay sinasabi namin sa kanilang hindi pa implemented yan. Si enforcer ay sinasabing implemented na yan. So, yung mga bagay na yon ay tingin nating maliliit. Pero sa 2.6 million na tinatalo namin bago kami makapagsimula ng hanap buhay namin, kasama po yung maliliit na yon. Siyempre, pag hinuli ka ni enforcer, pagka hindi mo na ipilit na hindi ba yan implemented, alam mo na ang katapat. Sabi nga ng tracker doon sa kakalsadahan, bakit pa tayo lalabas kung lagi naman tayo huhulihin? Sa lahat ng bagay na ito, kami po ay napipilitan magtaas ng aming presyo sa pagtransporta ng kahit anong goods. Sino po ba ang huling tatamaan nito? Yung mga tao na mamimili ng pagkain o pangangailangan sa pang-araw-araw. So hindi naman namin gusto yun. Kami po ay sumusunod at gustong sumunod sa kahit sinong regulator namin. Pero minsan po talaga yung ease of doing business ay kaya po ba
i-implementa rin sa amin. Yun lang po at magandang umaga, maraming salamat. Thank you, Mr. Dane Ross Santos. Ayun, kung makikita nyo, yung may nakaproject na spreadsheet dun sa medyo maliit. Pero, yan nga, sa estimation nitong Alliance of Concerned Crop Owners and Organizations, umaabot ng hanggang 1 million ang kanilang ginagastos every year. Actually, may estimations pa nga na umaabot ng 3 million ang kanilang ginagastos every year dahil sa mga regulasyon at sa compliance cost lamang. So, wala pa dyan yung actual business operations nila. Okay, yung pera na yan napupunta lang sa pagbili-bili ng permit, sa kotong, sa courier na pabalik-balik sa City Hall kasi hindi agad nire-release yung mga papeles. So imagine kung gaano karaming pera ang naitatapon dahil dyan sa mga nagkokontrakan ng mga regulasyon. At yun nga, tulad ng sinabi ni Mr. Santos, ang dulot niyan, mapupunta sa ating mga consumer yung yan. By the way, everyone, ako pa si Micaela Papa, hindi ako nagpakilala kanina. Magkakakilala na kasi karamihan sa atin sa media. At paalala ko lang na itong Kapihan sa Pantalan ay nila live stream sa facebook.com/Kapihan sa Pantalan forum. Okay. Ngayon, pakinggan naman natin si Mr. Romel Macalagim para naman sa panig ng mga broker sa Pantalan. Good morning, everyone. Ako po si Romel Macalagim sa broker side po ng Sa Bureau of Customs naman po, sa dami po ng mga regulations natin na pina-implement, nagkakaproblema kami. Lalo-lalo na po sa mga values. Nakikita po ng customs, minsan parehas po ng item, yung values, minsan mas mura po talaga nabibili ng mga kliyente namin doon sa abroad, pero pagdating dito, ina-apply po ng customs. Yun po yung nagiging problema namin na tumataas po yung lagayan at the same time, yun yung duties and taxes, hindi lalaban nila. So, nangyayari po sa amin ngayon, wala po kami, yun po yung nagiging source ng arigluhan kung tawagin namin. Ang nangyayari po ngayon sa customs, minsan yung tinitignan nilang value, hindi naman po angkop doon sa dumarating. So, yun po yung nagiging problema namin na sana nga po mabigyan ng tuon ng gobyerno na yung mga regulasyon po i-streamline natin para hindi ho yung mga tamang parating ho na values, tamang parating na kargamento nadamay doon sa mga hindi ho maayos na mga kargamento. Yan po. Thank you, Mr. Macalagim. Yun nga, tulad ng sinabi ni Mr. Santos earlier, ang napakaraming nag-regulate dun sa mga businesses sa logistics sector, at minsan nagkukontrahan sila. Ayon nga dun sa pag-aaral ng Development Academy of the Philippines, itong ginagastos ng logistics sector sa mga regulations at compliance fees ay nagdudulot ng hanggang 50% na pagtataas ng presyo ng wholesale prices ng mga bilihin. So imagine that, 50% ang itinaas ang presyo na hindi naman dapat natin babayaran kung efficient lang ang pag-negosyo sa Pilipinas. Okay, so ngayon naman, pakinggan natin ang a person who was described as the total rock star apparently by Ambassador Song Kim. At yan ay dahil kakaupo pa lang niya, napakarami na niyang ginawa sa Manila City Hall. Kasama na yung pagtatayo ng one-stop shop para maging mas maginhawa ang negosyo sa Manila. Ladies and gentlemen, Mayor Isko Moreno. Thank you. Ang tunay na rockstar ng beer, itong nasa kanan ko. Magandang araw po, Mr. Gonzales, at po ng ating mga kasama sa mga rock association. Anyway, let me go straight to the point on some issues concerning truckers because most of it are national. So I'll go to the local portion of it. One, yung sa kapangyarihan, sa otoridad, sa
ng pamahalaan yung pagka-rehistro ng negosyo. Sa Maynila po, katulad ng inireklamo nyo sa mga regulatory offices, maraming steps, 20 steps. Sa Manila about before 2 months ago, dati 11 windows, 8 steps, naging 1 window, 3 steps. Ang sabi ni Presidente, dapat yung katulad ng business permit, dapat 3 days lang lumalabas na. Sa SONA, sinabi niyo. Ang Manila po, you can even ask Secretary Lopez of DTI, he was a witness of it. Sa Manila ho, yung dating 5 to 10 days na issuance ng business permit, 1 day na lang yun. And we are up to the challenge. Sabi ko nga, sige, subukan nyo naman magbukas ng negosyo sa Maynila. Pag lumagpas ng isang araw, libre. Kasi para na-test natin yung capacity namin, na-test namin yung sustainability ba nung kaya ba namin maging consistent. Kasi so far, as you can see, there are some taxpayers or new businesses who are posting their jubilation on their own, on their own. Kasi may nakakakuha ng permit, 45 minutes lang. Pwede pala. But there will be an upcoming challenge. Para at least alam nyo lang kung ano yung tatarapin namin. By January, there will be about 54,000 business establishment or businesses in the city of Manila that will renew their businesses. At the very least, January. Then, if this 54,000 will go to City Hall at 100 square meter, at 8 hours a day, at 5 days a week, now you tell me yung time and motion problem. So, kaya yung bukso, dami ng magre-renew, it will be our challenge by January. Now, be that as it may, maraming salamat sa SM dahil bibigyan nila kami ng 1,000 square meter of space for free to be utilized by the PPLO and Licensing Division for the renewal and hopefully for regular filing of business permit and renewals. Siyempre, kung may SM, hindi naman magpapatalo yung Robinson. Nagbigay din ng Robinson. Tapos, siyempre, yung Robinson nagbigay ulit ang SM. SM San Lazaro naman. So, as you can see, which is very good for us because these 3 buildings is perfectly situated in the city of Manila. So maybe, pinag-aaralan na namin yun, Robinson will deal with the south of Manila. SM Manila will deal in the middle part of Manila. And SM San Lazaro will deal with the north part of Manila. So kung ano ba, taga Santa Cruz ka, bakit ka pa pupunta sa SM Manila? Yeah, isang keyboard mo lang, nandun na yung SM San Lazaro. So napabuti rin, no? Because I think na-inspire yung SM because they were our visitor at the time. And same thing with Mr. Tokong Wei and Frederick Go. Nagbubunga din yung meeting namin ng mga conglomerate. Ngayon, meron lang akong concern. And I think we should call the attention of, if I may direct you, your one concern. Ito maganda yung isang concern niyo. Direct you to MMDA and direct you to LTO, wherein yung sinasabi kanina, halimbawa, hinuli ka sa Manila. Let's just say hinuli ka sa Manila. Adi nakikita ka na, meron ka ng TBR. That TBR is valid, halimbawa lang,
talagang makulit yung driver mo, kakahuli pa lang sa arte. Oh, tumagos ngayon ang nabotas. Bumalagbag na naman, nahuli din. Oh, hindi siya pwedeng i-charge. I'm not a lawyer. But logic will dictate among right minds. TBR issued by the City of Manila should be recognized in a botas. Then you cannot be charged of violating driving without license. You can be charged nung inapprehend ka. Halimbawa, swerving. You can be charged of swerving or other violation. But I don't think it is proper. Ewan ko lang ha, ako logic lang. Because ang order ko, kung ako maraming beses ako nakahuli, personal. O, papasok na ng Pasay, dito Cruz. Nakikita sa Pasay, nakuha lisensya. O, TBR. Sabi ko, kakahuli mo pala, nakahuli ka na naman. Ibig sabihin talagang makulit ka. Pero we recognize the TBR. In fact, pwede pa namin siya issue ulit ng TBR. Pwede namin kunin yung TBR ng Pasay as our hold. So, ang gagawin niya, para makuha niya yung lisensya niya sa Pasay, kailangan niya muna bayaran yung sa Manila bago pupunta naman sa Pasay. Medyo hassle, but it's not our problem. It's a problem of the habits o habit ng driver. Diba? Hindi naman kami para yumaman o sa penalty. In fact, ayaw na ayaw ko yayaman ng Maynila. Kaya nga ako nagpa-tax amnesty, kaya ako nagpa-general amnesty. Ayaw ko yayaman ng Maynila sa penalty, surcharges, and interest. This regulatory fees is for purposes of what? Discipline, regulation, yun lang. Kaya lang, may mga ilang individual na talagang medyo susubukin ang pamahalaan. Talagang sadya bang kaya natin yan, buta lang tayo sa recto. Okay na yan. So, kaya po, tingin ko you have to meet with the national agency. But as far as Manila is concerned, kung tinikita ka sa Nabotas, tinikita ka sa Quezon City, at nahuli ka dito, we will recognize that hindi ka namin i-charge sa driving without license. Kasi the presumption is you are holding a temporary license in a way. That's the logic of TBR. Because you cannot just stop where you were apprehended. Diba, na-apprehend ka sa kanto ng Show Boulevard at EDSA. Na-apprehend ka, tinikitan ka, o hinto ka na doon. Bakit? Hindi ka na pwede bumiyahe. Bakit? Eh wala kang lisensya eh. Hindi yun ang intention ng batas. I'm not a lawyer, but logic will dictate among right minds. Kaya kami binibigyan ng TBR. Ibig sabihin, pansamantala ka makakabiyahe, and if I'm not mistaken, there is a validity. 3 days o 5 days. May validity yung TBR mo. Ibig sabihin, binibigyan ka ng ample time ng estado o ng pamahalaan na tubusin ang lisensya mo. Sige, ample time, halimbawa sinabi 5 days, maaari ka pang makapagmaneho na ikay may semblance na meron kang lisensya. Kaya lang nakatingga sa ahensya ng pamahalaan for simple reason, wala kang time, o wala ka pang traffic, o wala ka pang pera to pay the penalty. Kaya it doesn't make sense. Yung pangatlo, yung sa amin naman ulit, yung local ulit, travel permit. Total, nandito na rin lang naman tayo mga travelers. Huwag kayong dumaan ng Moriones. Huwag pa kayo dumadaan ng Moriones lately. Hindi po truck route yun. Matigas din ang ulo ng driver nyo eh. Kaya yung mga enterprising individual, inaabangan kayo sa kanto ng Dagupan o sa kanto ng Walungan. Nagkakaroon tuloy ng toll gate. Kaya, parang nangyayari talaga, both ways eh. Totoo. Totoo na hindi malinis ang aming hanay.
Hindi lahat malinis ang aming hanay sa Manila Traffic Parking Bureau. Yes, meron pa dyan mga ilang bulok na kamatis. But I don't like accusing somebody not until talagang mapatunayan namin. Kaya nga di ba napansin nyo, hindi naman sa pag-uwal ng bago. Nagra-random ako. Di ba may nakalawit nga ako sa Loton? Oo. Saan ka nakakita? Traffic enforcer. Kausap bus driver, nasa loob pa sila bus. Parang mag-shota lang ang pera. Ganyan lang sila. Randomly. Alam niyo nangyari sa akin doon? Just to share to you, ha? Just, ito, it's an experience. Kaya ang Quezon Bridge. Nakakita ako ng bus sa post office. Eh, bawal yun eh. Bawal pumarada. Nandun na ako banda sa Mehan, tapat na Mehan, Intramuros side. Sabi ko sa driver ko, balta ka na. Meron lang ako, hindi ko sinabi i-radyo dahil pag na-radyo, baka matulog din ako, ma-radyo at yung less food. No. Ayan, bumilta. Takbuhan na naman yun. So I just stop. Sige, kanan ka dyan sa Intramuros. Letra. Leg ba ako dito sa palabas ng PLF. So balik. Yun na ako ngayon. Alam niyo ito talaga experience. Yung minsan instinct lang eh. Pinat namin. Ano sabi? Ano doon yung traffic enforcer sa loob ng bus? Kasama yung driver. Sabi ko, anong ginagawa niyo dalawa? Tanghaling tapat, nagliligawan kayo dyan. Hindi, magkaibigan lang po kami. Bakit close kayo? Bakit ba kayo nandito? Eh, humihingi po ng tulong. Dahil yung lisensya niya, tinaya sabi ng traffic enforcer humihingi ng tulong dahil yung lisensya niya nasa City Hall. Kailan pa naging tumusan ng Loton? Ang tumusan sa City Hall. Oh, right there and there, tinanggal ko. We fired him. No, my point is, totoo na may sa hanay namin, meron pang konting, kundi man konti, baka marami pa, na talagang medyo hindi pa nagbabago ng old habits, yung nakasanayan. Yung mga nangahirati sa tama ng pera. Pero, hindi kami natigil. Pero ngayon naman, bilang paniningil sa inyo, ako na mismo naniningil sa inyo. Habang kami, ang hanay namin, isinasaayos namin, sinisingil ko naman kayo ng pusang disiplina. Lamang bayad yun eh. Sabi ko, huwag niyong paparadahan ang arte non-negotiable. O, mabigat pa yun. Una, ang hinihingi ko, yung normal. Dahil ang arte, highway, hindi parking lot. See? O, ang kapalit naman, lahat naman tutulong din sa inyo, kakatawitin namin. Maglilinis naman kami talaga. It will not happen overnight, pero marami na kami proof. Ngayon, travel permit. Papasok kayo ng Boriones. Nung isang gabi, inireklamo na kayo ng mga netizen, bakit kayo pumapasok sa Boriones? Hindi naman siya truck route. Kaya makisuyo lang. Balik kayo Arten. Ngayon, alam ko naman ang problema nyo, may choke point sa boundary ng Navotas at Manila dahil yung ginagawang rampa. Bayaran na natin ng konti ng substitution. Pansamantala lang naman yun eh. But it's being done for our sake and for your industry. Ang beneficiary nyo kayo. Kasi atraka yun eh. Yun ang take off ng truck galing sa pier. So, sa inyo yun. Kaya lang, with regard to vertical development, there will be price we have to pay, which is, it will be chaotic, traffic, kalituhan, at kasikipan. So, minsan nababalang yung negosyo natin. Pero pansamantala lang yun.
Kaya hindi sapat na dahilan. Hindi, traffic doon, kaya dito na lang kami. O hindi naman bagay yun. Ayun. Ngayon, meron bang fee, yung special permit? Yes. Saan? Hindi yung truck ninyo na araw-araw may fee. Ibig sabihin, kung siya ay truck route, hindi niya nyo, daanan. Hindi mo kailangan ng permit. Eh, ano hinihingi ng permit? O, tingnan ninyo. Halimbawa, para magbibigay lang ako halimbawa, kasi minsan ako mismo ang nag-check anong uri ng permit. Halimbawa, may lupa sa Binondo. I-develop. Mag-deliver ng tiles. Tiles. Naka-container. Yan. Di-deliver eh. Kasi gusto nyo nakasubok sa building niya eh. Or hindi naman yung truck route. Hindi naman yung regular na binabiyahiyan. You must get a permit. Why? Do we need your 2,000 pesos? Do we need your 1,000 pesos? No, we don't need it. I guarantee you that. Unang-una, hindi kami yayaman sa tracking. Kung track lang ang gusto namin, i-penalize, o hinga ng bayad. Kasi hindi sasapat, kahit kwentahin ko dami ninyo, to sustain our needs with regard to logistical resources na kailangan namin. So, anong punto? Para hindi abusuhin. Kasi nangyayari, yung isang driver, pag nakakita, pumwede yung dalawang truck, next time around, a day or two, huwag gagayahin niya na yun. Ay, pwede pala ito. Tapos sasabihin niya, pag hinuli siya, ano tayo real talk lang tayo real talk Eksena to sa kalye. Pag hinuli siya, sasabihin, hindi, nung isang araw may dumaan dito Eh bakit sila hindi nahuli? O walang pinagkaiba yan. Di ba yung sa traffic light? May nag-violate. Isisisi niya, bakit yung sa likod ko hindi mo inuli, sumunod? So, yun po gusto ko itama natin sa sarili natin. Tayo naman, pangkalahatan, hindi lang sa tracking. Hindi lang sa tracking. Sa lahat ng mga minsan, bago natin titingnan yung kapabayaan namin bilang pamahalaan, tingnan din natin, manalamin din tayo. Ano nga ba ang pagkukulang ko naman bilang mamamayan, bilang negosyante? Baka naman meron din akong dapat gawin. Baka meron din naman akong dapat na sundin ng kusa. O tingnan ninyo, pag walang nakaparadang truck sa atin, gagamit ng buo. And despite of that, puno pa rin tayo. Pero nagagamit yung lahat ng lane. So, yung permit, pag hindi ka truck route, except sa gulay, na tinutulungan talaga namin, yung mga truck ng gulay, truck ng bigas, yung mga basic commodities, huwag kayong pupunta doon sa hindi truck route. Yun naman, pakisuyo naman namin. May tumitira pa sa Waluna, papasok ng Sunday. Medyo masikip po yun yung lugar niya. Ngayon, ako naman, meron ako isang paalala. Sabihin nyo naman, no? Ito, 2 o'clock in the morning, 2 o'clock in the morning to. Southbound, Arden. Paglupas ng P4, gigilid na truck. P4, yung gate doon sa Buitis dati, di ba gigilid ng truck, papasok na ng ICTSI? Tama, di ba? Pag-usapan yung mga driver nyo. Gustong-gusto, uuna doon sa, sa bibig Ayaw humila. So, mangyari, di ba, dalawa yun. So, sok pa na yun doon sa gilid. Pasok yun doon sa isa, Negros Navigation, isa, diretso sa Parola. Tama? Pero yung bibig nasa 4. Ang gagawin ng driver nyo.
Nasa Piergis pa lang. Tinira yun ng port lane. Pero sa 4. Before you know it, ako mismo, nakita nyo naman sa video, alas 2:30 ng 6 na lane. Alas 2 ng araw. Walang madaanan. Pero paglagpas mo ng Saragossa intersection o Hyper 4, tuloy. Yun naman, pakiusap ko naman. Sabi mo naman sa mga driver ito. And it goes to everybody, It goes to everybody. Magtira naman kayo 2 o 3 man lang sa amin. Sa ordinary mga mamamayan. Yung industry nyo tuloy-tuloy. Tapos pasambalik ko sa inyo. Wala akong mga piece-piece na yan, Yung parang toll-gate. Huwag kayo magbibigay. Ako naman, tulungan nyo naman ako ma-resolve yung corruption. Kasi hindi ko ma-resolve yun pagka kayo nakikipag-ugnayan. Pag nakipag-ugnayan kayo sa mga maabilidad naming kawani ng pamahalaan, you're exposing also future leaders na kaya na nga natin. Total gusto naman nila paglagay. Atawin nyo na lang. Ako naman, ang garanti ako, hindi naman ako mapapagod. Hindi ako magiging perfecto, hindi ako lagi magiging tama, but at least, gagawin ko lahat ang makakaya ko na swertuhin itong mga ito. Andahan. 1-2 ito 1-2. Total, sabi nila 2-2. Ako 1-2. 1 to sawa. Mananawa sila sa akin. Pinagpapasalamat ko rin at marami sa inyo. Ayan at least on the record. Marami sa inyo, napakiusapan ko na huwag iparada yung mga truck nila sa kalsada. O marami sa inyo, nagbigay. O nawala na yung paradahan sa ibabaw ng tulay ng sulog apo. O hindi sa impanta. Pero pa rin pa isa-isa, iiwan pa rin yung body. Huwag yung iiwan. May dala na po akong acetylene ngayon. Because we will consider it obstruction. Pag iniwan niyo yung body, it will be considered hindi illegal parking Maniwala kayo sa akin. We know our law. We have already researched on what to do with the body, truck, body ba tawag dyan? Chassis. Truck chassis. It will never be considered illegally parked. It will be considered obstruction. Why? It will never be considered vehicle because there is no, ang galing mo, walang ulo. So hindi siya bihikulo. Ang bihikulo ay binubuo ng makina, katawan, at gulong. Isa wala doon, hindi siya considered as bihikulo. So it is an obstruction sa kalye. Ang obstruction, pag tinatanggal, marami ring gamit. Una, martilyo. Pag medyo matigas yung obstruction, maso. Pagkabakal naman, acetylene. Ma-acetylene yun. Kasi, nang tutuya. Kasi pinagbawal ko talaga towing. Pinagbawal ko towing. Except that MMDA can do their thing. That's their job. But kami, ayoko. Tas wala pa kaming ulo. Dati nanghiram ako sa mga trackers Ayaw ng ulo mo May itotow kami. Nanghiram kami. In fairness, kayo naman talaga. Kayo lang naman may ulo. Wala naman akong ulo ng truck But now, nakita nyo na wala yung sa Valderrama. Kasi rin yung sa Valderrama. Di ba yan? Ilang taon yan? 6 years. 6 years, nakaparada dyan inahamon ko yung chairman dun Subukan mo. Tinanggal naman din So, ayun po mga kaibigan. So, sa akin yung sa lokal lang ang kaya kong
Basta, well, in a short period of time, I would like to thank you guys. Itong 2 buwan at 12 araw, no? Na pakikiisa nyo sa lungsod ng Maynila. In fairness sa inyo, marami naman sa inyo talaga nasunod. May ilan na lang. But I hope you try to convince them, please help us. Help us in the city government. I cannot do it alone. We cannot do it alone. We really need your cooperation. At kami, walang masamang intensyon, kundi magsayos lang. Yun lang talaga pangarap ko. Yun lang talaga pangarap ko. Ngayon, mabawasan na yung aksidente ng bata sa kalye. Lalo sa gabi. Tingnan nyo rin. Bakit? Wala nang bata sa kalye. Pagdating ng alas 10 ng gabi. O lahat na nagja-jumper sa mga baterya ninyo. Mga cross race nyo. Pangkalso sa atin. Nakakalawit namin. Pinipilit namin. Di ba, bisa piniperwisyo yung truck ninyo sa kanto ng Kapulong sa Kaarte. We're trying to address it. Kaya please help us. Kailangan talaga namin ang pinakamalaking katagumpayan ng isang lokal na pamahalaan ay ang pakikiisa ng lahat ng sektor ng kanyang mamamayan at nasasakupan. Magandang umaga sa inyo. Thank you, Mayor Isko Moreno. Napakaganda nung kanyang sinabi na dapat tayong lahat ay magtulungan. Kanina nabanggit ni Mr. Macalagin na minsan sa patong-patong na regulasyon, sa nagkokontrahan ng mga regulasyon, minsan kaya nagre-resort to padulas, mga lagay, kasi hindi talaga makausad yung pagnenegosyo. So, tulad ng sinabi ni Mayor kanina, 45 minutes na iproseso yung papeles, kaya naman pala, di ba? So, siguro kung kaya naman pala, kung mapapakita natin na magbabago yung mga regulasyon, na magagawa natin mas efficient, magbabago din yung mindset ng lahat na hindi na kailangang gumamit ng mga fixer, di ba, ganyan. O, di ba, sa Manila, hindi na siguro gumagamit ng fixer, kasi mabilis na eh. May nahuli 2. Na-entrap namin sa SM. Empleyado pa ng isang fast food chain. Sumaside na siya habang nagtatrabaho sa Jollibee. We're really trying to address it. Tama, may mga fixer pa. Sila papatol. So kapag may mga ganyang pagbabago at yung ginagawa ni Mayor Isko sa one-stop shop, mukhang mag-iiba yung mindset on both sides, dun sa mga, mga sumusuway ng batas at dun sa mga tumatanggap ng lagay-ganyan. Okay, we'd like to acknowledge the presence of ARTA, Anti-Red Tape Authority Director General Jeremiah Belica.